Oh, yung may mga jowa daw, hindi daw pwede yun talaga yung isa. Kaya dapat maintindihan natin na yung iba, dala-dalawa, tatlo-tatlo. Kasi hindi daw titindog yung kalan kapag isa lang yung jowa. Kaya nga si Rigor sa Batang Quiapo, dalawa. Oo, si Lina. Oo, nilungon pa niya ng bahay. Si Lina at saka si Tess. So ayan mga guys, pagkatapos ng digmaan sa pagupitan, for today's video, nandito na kami ngayon sa tindahan ni Kuya na. Bubom, tumingin ka dito. Huwag ka magminus, Bubom. Kaya napasaba ka kanina sa isang napakalaking kaguluhan. Opo. Taga Bicol ka, Kuya? Mga Uragon. Hala, Uragon ka pala, Kuya. Dito sa Waray, iba yung ibang imining ng Uragon eh. Uragon ka pala, ha? Ayan mga guys, welcome back. And for today's video, pupunta po kami ngayon sa bayan dahil pabuburugan. Pagugupitan po namin itong aming bibi kong. Ayan o, kasama si mama kong. O bibi, hi bibi. Hi. Flying kiss bibi, wow. Nagpa-flying kiss. Galing. O, pakita sa kanila ang talent mo, bebe. Iling na, iling na, bibi kong. Close open, bibi kong. Close open, bibi kong. Close open, bibi. Clap your hands, bibi. Clap your hands. Clap your hands. Huwag mo kada ko pakaaluhan, bibi. Sige, mag-clap your hands, bibi. Nahiya ka lang. Nahubya na siya eh. Bibi, huwag mong mulmulan yan. Nakamay mo. Bawal yan, nakabidyo pa naman tayo. Sabihin nila na daliri lang ang puhunan sa English na gatas. Manang-mana sa papa. Ayan mga guys. Oh, pakita ang sayo. Pakita sa si mama. Okay na yun sa'yo? Oo. Thank you, Kuya. Ay, bayarin mo na. Ha? Ito na dyan buo. Hello, shoutout. Wala ka na pag-video kay nag-inisog ka sa pandesal. Ayan mga guys, nandito kami ngayon sa Janjan Enterprise at nagpa-adjust kami ng aming relo. Ayan, may shoutout sa nagbigay kay Ate Emilyn at kay Kuya Mark. Thank you so much sa regalong relo sa aming mag-asawa. Taga Bicol ka, Kuya? Mga Uragon. Hala, Uragon ka pala, Kuya. Dito sa Waray, iba yung ibang imining ng Uragon eh. Uragon ka pala, ha? Ayan, shoutout kay Kuya, oh. Dito na kayo magpagawa ng inyong mga gustong ipa-repair na kung ano-ano. At ayan mga guys, ngayon naman ay pagugupitan na namin ang aming bibikong. At ayan mga guys, nandito kami ngayon sa Ray Barber Shop. Dito po sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Ayan, dito lang po yan sa mismong pergola ng Barangay Baybay, Lawang. So ayan guys, ito po dito yung loob. Ayan oh, maliit lang po pero presko po, malamig at saka komportable po. Ayan oh, yung bibi kong karga-karga ko na. Ayan mga guys, for today's video, pagugupitan po namin yung aming bibi. Ano pisang bibi? Para sa sini kuya. Hindi ka na. Kaya kanya kasi buhok, ang kanya pa natama sa kanya matay. Magsini pero mas matagal dito. Tama ba papa? Kami nga lang aduka, ano putsa. Makukuha nyo. German laban. Bibi, hindi ka ba manlalaban sa batas? Nagtaka siya oh. Bakit pinuputos yung papa ko? Ikaw maputos mo na. Oh. Ganyan. Bayad na kasi. O basta di makapalag. Hindi pa ka napapa. Mangupay man yung irig mo na ba ano? Malikot ka na. Galing na. At ayun mga guys, ang sumunod na pangyayari ay digmaan na.
nanlaban yung aming baby. So ayan mga guys, pagkatapos ng digmaan sa pagupitan, for today's video, nandito na kami ngayon sa tindahan ni Kuya na. Bubom, tumingin ka dito. Huwag ka magminustot, Bubom, kay napasaba ka kanina sa isang napakalaking kaguluhan. Opo. O nandito yung mga sila dito yung may-ari ng pusto na yan. Siyempre. Bilang naman yung umupo. Opo. Tapos mayroon dito umaakip. Umaakip. Ayan guys. Anong tinitingnan? Huwag kang tumingin ng marami, baby. Wala tayong pera. Akala mo lang. Waper lang yung bibili natin. Ayan isang putos lang ng waper ang bibili natin. Yan lang yung kakayanan natin ngayon for today's video. Grabe. Hayaan nyo yan na sipon kay diyan kami lumaki. Diyan kami lumaking malusog. Ano pa, sige. Pumili ka dyan, yung burog mo, nagurisang, para siyang padala na hindi na-clean. Di ba? Nanlaban ka kasi. Di ba? Ito na siguro yung sinasabi sinasabi sa balita na isang tao nanlaban. Ayan, Sige, pumili ka dyan. Kay premyo yan sa yung pakipaglaban sa kasamaan. Grabe na talaga to. Ayan, shoutout kay Jinilin. Abangan natin ang kanyang paglingag. Ayan. Lilingag yan. Waray kwarta. Maestro waray kwarta. Ayan, shoutout. Nasabay ka rin sa wakas. Ayan si Jinilin. Ayan. So, bili na po kayo dito sa Nat Express Mini Mart. Opo. Mura lang po. Mga gwapo naming mga boy. Ayan, oy. Mag-shoutout kayo. Baka may gusto kayong yung inyong mga ex. Yung mga binayaan kayo. Iniwan ninyo. Mga sawi. Hala, mga taga-diin man nagsawi sa kanila. Ala, shoutout sa Gilawangin na nagsawi sa kanya. ang sakit. Yung isa dyan, naghanap, umaasa pa rin. Puso, diyaw na nga yan. Nagdudugang pa. Hindi daw, matindugang pa lang kung dalawa lang. Abang ha? Hindi matindugang ka lang pag dalawa lang. Kailang tatlong sukang. Ha? Kailang tatlong sukang. Tatlo. Yung may mga jowa daw, hindi daw pwede yun talaga yung isa. Kaya dapat maintindihan natin na yung iba, dala-dalawa, tatlo-tatlo. Kasi hindi daw titindog yung kalan kapag isa lang yung jowa. Kaya nga si Rigor sa Batang Quiapo, dalawa. Oo, si Lina. Oo, nilungon pa niya ng bahay. Si Lina at saka si Tess. Hala, nasingit si Batang Quiapo, di sa vlog. Ayan mga guys, pauwi na kami. Yes, thank you so much po sa lahat po na aking mga followers, subscribers sa aking YouTube channel. Yes, hanggang sa muli, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Opo, thank you so much po. Bye-bye.